Hi guys! Sa videong ito, I'll show you on how to post on Facebook page and Instagram at the same time. Ang dali lang guys, sundan lang ang step-by-step tutorial na ito. But before we start, don't forget to like and subscribe. Alright, let's start after this intro. Ayan, so nandito na ako sa aking Facebook page guys. Ikaw pumunta ka na rin sa iyong Facebook page para masabayan mo ako sa tutorial na ito. Okay, so para makapag-post na tayo dito sa Facebook page and sa ating Instagram at the same time. So, first thing to do is i-click mo itong Meta Business Suite. So next thing to do is pindutin mo itong Create Post. Alright, so kapag nandito ka na, so pili ka lang kung add photo ka ba or add a video. For this tutorial, I'll choose this one, add photo. Okay, so i-upload na natin. Click mo itong upload from desktop. For example, this one. Okay, so once you're here, para makapag-upload na rin tayo sa Instagram, dito sa Facebook page, ang gagawin mo is i-click mo itong down arrow guys. Ito guys, i-click mo yan. As you can see dito guys, naka-check yung box para sa Facebook page. Ngayon, i-check naman natin itong box for Instagram para maka-upload na tayo. Next is maglagay na tayo ng caption guys. Kung gusto mo iba-iba yung caption sa Facebook post mo at saka sa Instagram post mo, so pwede mo itong i-customize guys. I-select mo yan, i-on mo yan. Pero kung same lang naman yung caption mo is pwede mo nang hindi i-click yan. Pero in this tutorial is i-customize ko para makita niyo rin kung paano ito gawin. Okay, so let's start with our Facebook page post. Okay, so lagay tayo ng caption dito guys. Okay, so short caption lang ilagay ko. Depende sa'yo, pwede mong habaan. Okay, so select muna ako ng emoji. Okay, hanapin ko yung favorite emoji ko guys. Ito yun. Next is lagay naman tayo ng caption sa Instagram. So click mo to guys. Ayan, so gawa na tayo ng caption. Keep going, you are getting there. Actually, itong post na to is pwede mo itong i-schedule just in case hindi mo pa ipopost ito ngayon. I-click lamang itong set date and time. Anyway, may tutorial din ako about the updated way on how to schedule post dito sa Facebook page. I-click lamang ang link na sa taas guys. Pero in this tutorial is gusto ko itong i-publish kaagad para makita nyo na na-post na talaga. Both sa Facebook page and Instagram. Okay, so para ma-post na natin to, as in now na. Okay, so i-click lamang itong publish. Alright, so may suggestion si Facebook guys na i-post mo. Pero kung hindi mo i-post, so wag mong i-click itong maybe later, wag din ang post. So i-click lamang itong X. Ano ba yan? Speaking of X. Alright, so na-publish na siya guys. Okay, so you can see dito guys sa Instagram, na-publish na siya. Okay, ito yung caption. Then sa Facebook page naman, ito. So dalawa yung na-publish natin. So now, I'll go to my page timeline and Instagram para maipakita ko sa inyo guys na na-post na talaga sa dalawang social media accounts. Okay, so tignan ko dito first sa aking page timeline. But anyway, just in case na hindi mo makita kaagad sa iyong page timeline yung in-upload mo, pwede mong i-refresh yung page mo kasi hindi agad-agad mag-appear yung in-upload mo. So, I'm here in my page timeline. I will scroll down. So, ayan. So, nandito yung in-upload ko kanina na post. Okay, so na-post na dito sa Facebook page. Ayan, so tignan naman natin sa Instagram. Ayan, so nandito na ang in-upload natin kanina for Instagram post. Okay, so nandito sa baba yung caption. So ayan, so successful ang ating pag-upload both sa Facebook page and Instagram. So ganyan lang kadali guys. And that's all for today's tutorial. If you learned from this video, don't forget to hit like and subscribe. At kung gusto mo pang matuto more about Facebook page, feel free to watch my other video tutorials. Alright, thanks for watching. God bless and enjoy life.